Thumb, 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 thumb. Tum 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 tum! Presenting Daliri Eskwela, a school to teach kids paano maging safe sa internet. Mga bata, may tanong ako sa inyo. Ano ang ibig sabihin ng word na private? May nagsabi ng nakatago? May nagsabi ng pangsarili lamang? Tama kayo dyan mga bata. Kaya ang susunod kong tanong sa inyo ay, bakit pinapakita ang private parts sa internet? Ang aralin natin ngayon ay pornography or porno. Ang porno ay ang pag-post ng mga hubad na pictures sa internet. Maraming bata ang gumagawa nito ngayon. Sabi sa akin ng crush ko, pag love mo ako, patalhan mo ako ng picture mo. Sexy dapat para crush din kita. O kaya sinasabihan ng, Kung gusto mong makasama sa mga cool-in and pinaka-cool na daliri, kailangan mag-post ka ng sumasayaw ka. Nang ubo! Sige na, kami lahat ginawa namin yon. mga bata, pagdating sa porno, isa lang ang kailangan tandaan. Basta porno, no! No sa paghuhubad para ipakita mong mahal mo ang isang tao. No sa pag-post ng hubad na picture para makasali sa grupo. No sa pag-post ng hubad para makakuha ng likes. No sa porno. Say no pag may pinapagawa sa'yo pero pakiramdam mo ay mali ito. Alam mong mali ang gawain pag bumibilis ang pagtibok ng puso. Pinagpapawisan at nanlalamig. At nanginginig. Pag nag-post ng hubad na picture, pwede itong maging viral at makita ng lahat ng tao. Kasama na ang parents mo, teacher mo, friends mo. Isipin mo kung ano ang mararamdaman nila. Basta nasa internet, forever na yan nandun. Kahit tumanda ka, andyan pa rin yan. Kaya mga bata, pag may nagpahubad sa inyo, tandaan, basta porno, no. Sa Daliri Eskwela, learn how to be cyber safe. Wait! Ngayon, bago tayo umalis at mag-internet, mayroon tayong munting pagsusulit on how to be cyber safe. Sabihin mo, no, kung hindi dapat gawin. And yes, kung pwedeng gawin. Magpadala ng hubad na picture para ipakita mong love mo ang isang tao. Mag-post ng hubad para makasali sa grupo. Ilihim sa magulang pag may nagyayaya sa'yo na maghubad sa internet. Nararamdaman na may maling gawain, huwag na ipagpatuloy ito. High five sa mga nakakuha ng tamang sagot! Tandaan, ang katawan mo ay sayo. Turuan ng mga daliri na huwag magpapadala ng hubad na picture so you can be cyber safe. Bye!
Bye!